siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Annika's Secret File. Si Annika na masaya na sa kasalukuyan sa pakikipagbalikan sa kanyang ex-boyfriend na si Ron. Si Ron na niloko siya. Pero yun nga, nakipagbalikan. Why? Kasi parang wala na siyang choice. Dahil yung nagiging kalandian niya, yung tropa ng ex niya na si Anjo, niligawan siya pero since nalaman ni Ron na yung tropa niya biglang naliligaw sa ex niya, umappear siya bigla, siguro binantaan itong si Anjo, and boom, pinakawalan siya ni Anjo dahil mas nauna naman daw si Ron sa kanya. Bro code. Masaya na raw si Anjo sa piling ng girlfriend nito at siya rin naman ay masaya na sa piling ni Ron, although nandun pa rin yung trauma sa nakaraan na baka maulit na naman yung nangyari. Ano ba yung nangyari na yun? Yung may kainuman siya, sa kalagitnaan ng inuman, biglang may kaakbay na ibang babae. Pag inuman lang, walang akbayan ng ibang babae. Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na siya, Jomar Estocado Palulim. Sinauli ka ni Anjo kay Ron. Bakit mo naman pinili si Ron? Pwede ka naman sa nanay mo na lang. Kung ayaw mo talaga kay Ron, well, pwede rin namang bigyan talaga ng second chance ang ex. Lalong-lalo na kung makikita mo naman na wala ng senyales na hindi niya na uulitin ang ginawa niyang pagkakamali sa inyong nakaraan. Pabati po kay Mark Joseph at Evelyn na init ngayon. Thank you, Jomar Palulim. Actually, gusto ko yung sinabi ni Jomar Palulim na bakit hindi na lang sa nanay mo ikaw? Bakit kinailangan mo pang piliin uli yung ex mo? Anyway, eto naman sabi ni Bernard Laurejas, kapag tinamaan ang puso mo at umibig ka, wala ka nang magagawa kundi sundin nito. Ay, kanta pala yun. Basta sa taong single, walang pananagutan sa iba, mata man ang linalandian, katawan man ang Ay, hindi ko na babanggitin yung word na yun. Ikaw, Bernard Laurejas, pasaway ka. Puso nga ang hinahawakan. Wala sa tagal. Pero nasa genuine heart. Yan. Pag niloko ka, tapos na. At pag hindi ka pinanindigan, bitaw na. You deserve better. Hindi mo dapat pinili si Ron o si Anjo. Watching and listening from Pampanga. Thank you, pag-greet po sa aking mother na si Nanay Melly at kay Renz. Happy listening to everybody. God bless DJ Rocky from Bernard Laurejas. Wala kang dapat pinili doon sa dalawa. Sabi ko nga sa'yo, nanay mo na lang dapat pinili mo. Hi kay Jobert Vertiosado. Shout out daw sa lahat ng Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino at Daddy George Gabatino. Alam nyo kayong Bulacan Overdrive Grab drivers, may utang kayo sa akin. Hinahanap ko kayo ng book signing ko, hindi ko kayo makita. Sana sorpresahin nyo man lang ako isang araw dito sa Love Radio booth. Magpakita kayo, pakita ninyo kung sino kayo. Pabati ng pabati, wala man lang lagay. Charot! May biro lang Okay lang. Basta alam ko na nandyan lang kayo, hindi pa kayo mga multo, okay lang. Eto naman sabi ni Mayumi.
Anika, para ka namang ginawang laruan. Pwedeng ipamigay. May choice ka naman na wag bumalik kay Ron. Kaso hindi ka pinursu o kahit hindi ka pinursu ni Anjo. Si Anjo naman may insecurity dahil hindi ka ipinaglaban o hindi nyo ipinaglaban ang isa't isa. Pero nakapag-decide na kayo at nandyan ka na kay Ron, so faithful na talaga siya sa'yo at ikaw maging masaya na rin sa piling ni Ron ng lubusan. Shoutout po sa Team Rocketeers from Mayumi. Salamat Mayumi, nandyan na kayo. So maging masaya na lang kayo sa mga pinili nyong desisyon sa buhay. Ito naman ang sabi ni Keisuke Arone Sato. Mga kabataan, ba't nyo kasi agad pinoproblema ang pag-ibig? Actually, dati nung ganyan akong edad ang pinoproblema ko, paano lalaki yung dede ko? Charot! Charot, parang yun yung problema ko. Paano ako magiging 36B? Parang ganun yung problema ko nun eh. Bakit nagbe-baby bra lang ako? Yun yung tanong ko. Bakit hanggang ganung edara naka-baby bra pa rin ako? Charot. Anyway, sabi dito, mga ganyang edad, iniisip ko kung paano magnakaw. Pang computer shop lang eh. Pero para sa secret file sender natin, always choose your peace of mind. Pwede naman na hindi na lang binalikan yung Ron. Kung may trauma ka sa kanya, baka gawin yung mga bagay na ginawa niya dati. Desisyon mo pa rin naman yun. Kung pinalaya ka ni Anjo, di ibig sabihin babalik ka na sa isa. Hindi ka mauubusan ng lalaki, bata ka pa. Hindi tulad ni DJ Rocky, nasa 30s, kailangan ng gumalaw-galaw. Charot. Ewan, alley-oop, back-to-back pass. Alam mo, Keisuke Arone Sato, wait lang nga, check ko nga yung profile mo. Tingnan ko nga. Hindi ka sure, first of all. Kung anong estado ng love life ko ngayon. So, ang mahalaga, sabihin ko lang sa'yo na, masaya ako. Gusto mo bang sumama sa saya na nararamdaman ko? Charot with the rot. Anyway, actually, ang ganda ng punto dito ni Keisuke ha, na hindi porke pinalaya ka nung isa, babalik ka na dun sa isa. Hindi ka naman din kalapati, di ba, na kapag pumalakpak yung may-ari sa'yo, biglang babalik ka dun. Kasi una sa lahat, hindi ka niya pagmamay-ari. Inisip mo lang na pagmamay-ari ka nun. Kasi meron ka namang sarili na pagmamay-ari. At yun na yung buhay mo. Yan. Anyway, ito pa sabi ni Tin Rivera. Hindi na dapat siya bumalik dun sa ex niya. Dapat inisip niya mabuti yung desisyon niya. Yun lang, shoutout po sa Team Rocketeers and Team Sawi. Stay hydrated. Abanyo Raldi, Chums Alzi, Monica Torrio, Charles Sancho says, wala nang choice. Diyos mio, dumugdag ka pa sa init ng panahon, init ng ulo. Hi kay Pogi Motovlog. Mas hot ka pa sa hapon. Okay na rin naman ang ginawa ni SF Sender. Naniniwala naman ako sa second chance. Shoutout po nga pala sa grupo ko, Solid Independent Riders. Group Katepolyo, Pasig na laging nakikinig sa Love Radio Basic. Uy yung mga solid independent riders na yan, na grupo na yan, feeling ko pogi yung mga yan. Yes, kailangan pa bang i-memorize yan, basic. Bisita naman kayo dito nang makita ko kung talagang pogi kayo. Wow! Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo na si Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa lahat ng ginig ng Secret Files, para sa ating letter sender, diba nga sabi ng sex bomb, kung ano ang nasa puso mo, sundin mo. Pero, at least, kapag desisyonan nyo na yan, panindigan nyo. Diba? Kaya maging masaya na lang kayo. At, lahat ng inyong desisyon na yan, ay dapat mag-grow up. Tandaan nyo yan, okay? About this Drop Out Secret, at sa Team Rocketeers. Yan naman DJ Rocky, yan si DJ Rocky. Maligaya yan. Testigo ko yan. Correct. Salamat. Wala sa bahay ni Kuya. Ay, thank you sa pagtatanggol sa akin na hindi ako maligaya. Kasi pag nakikita talaga nila yung mga hugot ko sa social media at pag narinig daw talaga ako, parang feeling nila heartbroken pa rin ako hanggang ngayon.
Yung totoo, hanggang kailan matatapos yung heartache ko? Habang buhay ba ako may heartbreak? Di naman. Masaya naman ako ngayon. Tsaka pwede bang trabaho lang lahat ng ngayon? Charot, darot. Nililito ko lang talaga kayo kung ano yung nararamdaman ko ngayon. Para malito kayo kung single ba ako, in a relationship ako, or it's complicated. Para may isipin naman kayo sa buhay ko, right? Wow! Charot! With harot. Anyway, ang dami pang nag-comment sa ating secret file this afternoon. Ito talaga yun, kabisyo eh. Pagbata ka pa, akala mo, yung mga na-experience mong heartache, mabibigat na. Pero kung tutuusin, entry level pa lang yan. Yung mga ganyan, parang entry level pa lang yan. Wait for it. Dahil darating yung panahon na mas makaka-experience ka pa ng mga pinakamasasakit na pangyayari sa buhay mo. Although, hindi natin ini-invalidate yung nararamdaman ng isang tao sa mga ganyang klaseng edaran. Pero gusto ko lang malaman mo, Secret File Sender, na maraming lalaki sa mundo. Hinding-hindi ka mauubusan. At kung pakiramdam mo hindi ka pwedeng mawalan, isipin mo na lang, ako. Na kayang-kayang maghintay. At kayang-kayang mamili. Although, babalik tayo doon sa naging desisyon mo na ayan na, pinili mo na uli si Ron. So wala na tayong magagawa dyan kasi nandiyan ka na naman ulit. But again, we bear the consequences of our actions. So meaning, kailangan mong harapin kung ano man ang consequence ng iyong mga desisyon. At ngayong nandiyan ka na, nakipagbalikan ka na kay Ron. Sabi mo nga sa iyong secret file, alam mo na kung sakaling gawin ni Ron uli sa'yo yung ginawa niyang pagkakamali sa inyong nakaraan, then, so be it. Makikipaghiwalay ka. At kung yun ang iniisip mo na kapag ang taong ito ay ginawa sa akin tong bagay na ito at hihiwalayan ko to, parang may mali. Na inaabangan mong magkamali ang isang tao. Hindi buo yung tiwala mo na aayusin niya yung relasyon na ipinagpatuloy ninyo. Based on experience. Charot! Charot! Kasi kung patuloy pa rin yung traumas mo in the past na magre-reoccur, tapos hindi ka pa talaga, alam mo yun, hindi mo maibigay yung 100% tiwala mo na hindi niya na to gagawin. Tapos sinasabi mo na, kapag ginawa niya to ulit sa buhay ko, break na kami. Alam mo, yung ganon. Parang you are loving for the wrong reasons. Kasi nga, sabi dun sa isang homily na itinatindan ko dati sa Love Radio Mass. O diba? Nakikinig talaga ako sa homily. Hindi lang masyadong halata minsan pag nagka-adlib. Sabi ng parang doon, love is love. No what ifs, no buts, no reasons, no even if. Pag nagmamahal ka daw ng merong dahilan, hindi daw tunay na pagmamahal yun. Pag nagmamahal ka daw na may kondisyon, hindi daw tunay na pagmamahal yun. Pag nagmamahal ka daw ng merong even if, ano ba Tagalog ng even if nga? Sumbat ba yun? Kahit na, ayan. Yung kahit na pangit ka, hindi daw tunay na pagmamahal yun.
You just love because you love the person. Hindi ko alam kung hanggang saan ka mapupunta dyan sa pagmamahal mo kay Ron. Pero I hope you seize the moment. I hope masaya ka talaga genuinely. Kasi yun lang naman ang purpose din natin sa life eh. Magmahal at maging masaya. Kung hindi man tayo maging masaya all the time, at least sumaya tayo sa piling ng mga minamahal natin at nagmamahal sa atin. Yun. So I hope you enjoy every single day of your life knowing that Ron is loving you and yourself. Minamahal mo rin si Ron. And I hope itigil mo na rin yung pag-iisip na baka meron pang para sa inyo ni Anjo kung sakali mang meron. Hayaan mo na siya doon sa piling ng kanyang girlfriend at matuto na lang sa mga naging desisyon sa nakaraan. At sa mga kabisyo natin out there na napunta sa sitwasyon ng ating kabisyo na si Anika, tandaan ninyo, buhay nyo yan. Don't let other people decide for you. Kung meron mang magdedesisyon para sa sarili ninyo, dapat sarili nyo yun. Hindi kayo dapat diktahan ng ibang tao na kung sinong dapat ninyong piliin at kung kanino kayo dapat bumabalik. Hindi kayo kalapate, hindi kayo toro, at higit sa lahat, hindi kayo preso na dapat nakakulong lang sa inyong nakaraan at nakakulong doon sa perspektibo ng mga taong nakapaligid sa inyo. You own your life, of course, owned by God. Pangit naman pakinggan naman, you own your life. Of course, that's a gift from up above, right? Pero you can make decisions by yourself. Hingi ka lang ng guidance mula sa Panginoon at sa mga magulang mo. At ang mga magulang mo na yan, sila ang iyong magiging gabay para maabot mo ang rurok ng tagumpay. Hindi si Anjo at hindi si Ron. Pwede silang maging inspirasyon by the way. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rocketero@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Anika's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!